Yes, hello mga subscribers. Si Budalo Magtipunto. This is our first interview po ni Kuya Ronald Suba. Panood din po tayo ni Ate Rachel. Yes, ito po ay kapatid niya. So, tatanungin ko lang kayo konti. Kailan po siya na-stroke? November 20. So, ang case niya, mild stroke, Tumaas yung sugar. sugar, creatinine. Kumusta ang creatinine niya? Normal lahat. Okay naman. Presyon, normal lahat. So, Sugar lang talaga. So, yun po. Nagkaano siya, sa sigarilyo ay paisima. So, bawal po sa mga ganito. Oo. Bawal ang alak. Bawal. Bawal may stress. Bawal. Not too much cellphone. Yung radiation po ng cellphone. Oo nga. Alimia papa. Alipago. So, naman pananakanan. Bawal tama ng babi, bawal Binigyan kami ng guide nung doktor. Atin kayo? Oo. Ay, May nutrition. so, lahat ng problema may pamangan. Wala. So, mga nilipin therapy, tamang speed recovery, at tamang slow recovery. Ano slow recovery? Nung 3 times a week, very slow ka. So, yung months po, dapat po 3 months, makarecover na. Okay. So, mga nilipin kayong panulo, ating panulo. Ating So, ating yung panulo na eh. Okay, so bago ka mag-start, pag-pray na. Pag-pray na. Alam niyo ang damat, alam niyo ang version, alam niyo ang tama, ang start. So, ating may verse. Ating ang verse na yun. May kumuli ko mo. Ating yung As for God so loved the world, He gave the only begotten Son. So whoever believe, I shall be. Ano dito sila? So, may siya sabi niya, ano ba? Jenny. O, Asawa niya. Ate Gini. Jenny. O, Ate Gini, pinagpala ka kasi may verse ka. So, ito yung verse natin ngayon for the day. Yung sabi nga sa Mateo 6:23, pag sumapitan mo muna na pagalitan ng Diyos, ang bagay, pagkakalap siya. Pero hindi kailangan. Sa Marcos 11:22, sinasabi niya dito, magkaroon ka ng pananampalataya. So, kung meron tayo yun, may pala tayo. So, si Rachel, pinagpala siya, at ang papala niya ay sinishare sa mga kapatid. So, ito yung ginagamit ng Lord. So, let us pray. Lord, maraming salamat po sa pamamagitan po ni Ate Rachel, Lord God, na ginamit mo para mag-coordinate. At muli, Panginoon, hindi po si kapatid na rin ng Lord God. Bless mo ang mga Panginoon, Lord God. Hindi, Panginoon, hindi na gusto yung palagay ng kalakasan. Kailangan sa mga Espiritu ng Panginoon. Bless mo na sa mga Panginoon, Lord God, ang pamilya, at ang pamilya ni Ate Rachel, Lord God. Bless the focus, Lord God, ang Panginoon sa mga kami, sa aming gabi, Lord God. Kung po ang aming Diyos magagamot, ako lang po ay instrument, Lord God, sa pangalan ng Jesus. Ano yung mga nila? Pagpasura ko nila. Ayan. So, Magaan ang pakiramdam pag yeah. So, bago po tayo magsimula, kasi nag-video natin siya. Hi, baby! Kasi po, malalaman natin kung mataas ang dugo niya o hindi. Hindi mo binito yan, ate. Ate na dyan. So, bigyan natin sa educated therapy. So, meron siya problema sa hirap. Maraming problema. Ano lang, tapos ito. konti lang po. Minsan dumarating yung ano niya. Sinusunod. Bagyan. Kuya, huwag ka mainit kuya ha. Nagaling pa rin ha. Handa mo. Yan ay, kumbaga sa pitik lang ng Lord dyan. Pitik lang yan. Papalag ka pa. Papalag ka pa nga dahil iba nga hindi makalakad talaga. Sabi ko nga, yung iba, di talaga Oo, makalakad, yung pasyente ko, hindi nakakalakad, ikaw nga, kamay lang. Kasi mo, napakaswerte mo, hindi masasak. Ito po makasaksak. Ano ba ba? Ilan ba kayo? Napunta ko lang sa Makasaksak. Yan mo. Ay, isa. Ano yan? Pati po naman mag-presyon ako. Dapat ito mga nilagas yan ha. Kasi kailangan mo yun. Hindi ako lagi kaya. Lagi ang Ay, wasabi. ito ulit kita mo. Na, yung kanang presyon lagi ang wasabi. 21, 20. Over. Bakit may yung lagabek? Sali kayo, tapos biglaan pinipili siya. Larong latik ka. Oil. Sali na akong Sali ka tapos. burger na ako. Buka mo na, tapos pinipili sa oil. Tipigas yan. Oo, tapos kailangan din. Dahil may mas na. Oo, kasi itong mga ninihuli na, wala yung power niya. Dapat natin yung Okay. ipigas. Pati mo may bigasin, burger niya sa mata. Nakaya ka, chimo na eh. Maganda yung matuloy. Ari, bunso din. Bunso yan ba yan? Wow, bunso yan po. May tingnan mo na. Minsan po ati ko pari no dati kayo tang abukadong dininang Hindi, kumain. Kuya Ronald, ang dugo mo is 130/80. Napakaganda ng dugo mo ha. O po panay po maganda yung ano niya, presyo niya. So, bibig mo,
Impulsyon mo na, ito na. So, first therapy. Ano po din ngayon? 12? Kay po 3. December 3, 25. Albania po niya. Punta po, Albania po. Ano yun? Dito na ako okay. Dito po kayo. Ating pabulo ko dyan. Sa ulit. Yeah. So, yung kanya pamiglang kanya, massage kayo pa yung kanya, no? Massage niya. Tapos yung massage niya, magagawa niya. Pero yung mandi namin na yan. Oh, may dilo na po nang dinilo ko na. Parang Pag sinabing upper limb, ito ha. Upper limb to. Ito lower limb. Makikita mo rito upper limb. So makikita mo rito mga program natin. Halimbawa, yung madali rin ha. 10-10. Tapos range of motion. Diba ito? Bibilang ko yan. 10-10. So mag-start tayo 10. So mababasa ko rito, upper limb. Ito lower limb. Okay? O mamaya, wala nang pahinga din ng market yun ha. Upper limb ha. So, I can jump. Okay. So yung gawin ko po kaya, so atin yung BP, number 1 BP na, nilalita mo ako yun. Massage therapy, tapos yung basic warm-up na, kita ng upper limb. So magsimula po kung 10 counts pa na eh. So upper limb. Kasi upper limb yung problema na eh. 10 counts upper limb. Upper limb. So left niya po yan eh. Ang tama lang da. So finger movement. Count. 10 counts. Tapos number 2, rotation. 10 counts. Twisting. Ayaw mo po pala basta-basta tang Aliyo therapy. na. Yan eh. At niya pong step by step Wow, na di po. ba po ito may pamasahe na? Oo, na po kalo pa rin ang big massage ka pa rin. Yes. Massage Hindi po pa. kasi, baka po, hindi po yung therapy. Hindi po yung sa masahe. Oo, pero po pumunta ka ka rin ang massage parlor. Dali po ito. So ini po yung finger na front, tapos twisting, tapos itang kaya na po, atin na po yan. So, ito po, ini po, tinyambo rin yan. Ito po, kaya na, wrist na, atin niya po rin yan. Ito mo po yung gamang na lawin niya po. Balog to yun. Punta kayo. Ako mo. Ano papate mo? O, mga niya. Bata balo niya. Yun kasi, Ito pong uric acid na normal na po ka na dali po, test. pingulit po yung kasi na. Makasya po. Party po ito. Kapag Okay. So, kailangan talaga na-infection. Balik na naman. Oo. Nakakuya po rin yung pagpinatay. So, yun isa po, 10 times siya po rin. So, po, Very well. I exercise. Kaya pala dapat nakapating ko niya. Sa liko niya. matuto kaya po, Ay, okay bukas na. palikati ko sa mutaram niya. Dito ko Oo. nagdamo. Pati kung makain na niya ang balo kasi nalikong dito niya. So, Richard, makabili kayo ng programa tamo na eh. Ini upper limb ya, upper limb na. Ini lower limb. So, kada daliri na yung program. So, pag-start ako sa pulo. Ngayon, 1 with chapo is magiging 20. Hanggang magiging 30. Hanggang magiging Pinadagdagan niya kailangan po yan. maximum po si Kweta. So, mag-start ako ng 10. Pagkakakit ko. Tapos, yung kanyang race, ini, at yung mo rin program. Ini, ito mo rin program. Hindi pinakakaya na. Yung arm na. So, makasulot yung kaya mo eh. Kaya ako susunod ko kanita, kasi kung ako, kalawag kayo. Makakain niya po. Kasi pasyente po may rambling programa. Kaya pumanyan kayong papel Bilang makakain. nila mga kanini. Kabilang programa. So, pro tayo. Yung pro na puling-puling. Tapos, yung kaya kang rotation na. Mulo. Tapos, yung twisting na. Mulo na. Makakalimot. So, dadako tayo sa yung back niya, tsaka face niya, meron din yan. Apo. So, back and face niya, discuss niya, ito kaya discuss niya. Nilagay ka niya. Back and face niya, massage niya. Yan. Ini, ihimituran. Bakit? Paldak na yun, makalakad na yun po.
Bago yung lakad. Diretso yung lakad. Kailangan po, makalakad yung pong yung deal na pero babantay kaya mo po at tendency mo. So, yung kaya lower back, atin yung gawin tayo. Exercise na. So, upo tayo. So, data ko tayo sa lower back. Squat. Squat niya sa bulan. Muna. Okay. Tapos massage. Tapos tayo sa final natin, digital therapy. Ini. Yung po sa ano niya, yung emphysema niya, yung bawal talaga yung mapagod lang, yung malayo lang siguro. Siguro na. Pero pag dito din Ah, so, digital therapy tayo sa upper. Yun. Yun dito lang eh. Apo, kaliwa po. So, left. Number. Yun na lang nila. Na. Okay na. So, tamo na. Opo, ini mo po. Yan mo pong daliri na ganyan nga doon nga rin, ilang aras. Direct yan. Yan, bilang tayo mo rin. Opo. Opo, yung kind of face na bigay mo. Face. Face yan na. So, yun, pagkatamo. Mag-shoot yung programa yan. Ano po, baka may gaya ka rin kami ng papel. Magkabay tapo. Oo. Magkabay tapo to. Red Doors? Sige, hindi na. Dua ka to. Pagkatamo. Pagkatamo ko eh. Bayo po kasi may stroke na kalit pinuman po hindi. Ayan na, ready na. Alcohol first. Siyempre, tingnan mo. Ako, okay yan. Hanggang kami po, di kami nga po. Wala ka ng 40, may lahat ng balat. Ako, ano lang yan. Medyo may kainipin po lupa eh. Hello guys, so diniscuss ko lang kay yan mo ako din. Yan kay Jill. Yan. Tumutay ka ng tayo oh shit. Maka-vlog ka pa Ken. Hindi ka kanya Bebe ka niyan yung tokoy. Hindi kanya kakilala mo at hanggang friends mo na mag-subscribe kay Ayurveda pa. Don Ronaldo ay tapa therapy yan. No, don't say that. Okay. Sige. So, Focus. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaya Okay, sir. So, 1. 20, sir. Kaya mo. Ganyan na, sir. Ay, kaya meron ka. Ay, kahit. Lahat ka. Oo nga yan. Ay, kahit. Wow, Nabenda ka niya kay YouTube ba kayo? Wow, Nakita ka wow, nga wow. ito, boy, chingwena. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pagkakali mo, ayos ka. Hindi ko kagaya niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, Mas grabe nila pa pero rin Mm. tayo ng tiyak niya, ilalakad talaga, nakapalakad. basic lang. Hindi mayaman yun. Oo. May kaya talaga sugar na. Kasi yung pamangkaya na yan. Opo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito rin may papatuloy. So 1, 2, 3, sa mo. Nice mo sir. 5, 6, 7, 8, 9, Manyaman ka nun. 10. Reverse kayo. 1, 2, 3, 4, 5, Ibalik ka pag ibalik ka kanya din gama mo king dati. Bigay. Pepeng kalwete. 3, 4, Favorite na lang mga nila. 6, Kaso di mo nakapos wali yung sarili mo. 10. Ali number 1 sa kanila naman. Sigarilyo. 2, Ala, pwede yung metong potang matutulog niya potang magaling na ko. Labi niyo. Tigil ulit ang magsakang. Kinaiki. Labi niyo na kisel. 7, 8, 9, 10. Umpisa na na eh. 1, 2,
Willie. Red Hindi Horse. niya- Inabiyakan pa si Bay Red Horse. Kaya nakakalima Siyempre ni sa Red Messi, Horse. nakapagredos ka na. Red Horse ang katapat mo. Magpagaling ka, ba? Wow. Baka makain ka pa si Bay Red Horse. Mangadi ka. Lagi kang mangadi. Wow. Ano mo yan? Bakit niya kalagitalan sa kayo? Kaya mo pinikir eh. Basic idea kami. Wow. Ano bang meron na kami? Ano bang brush mo? Kaya mo maretang king YouTube ng kakayanin na palala. Kaya kailangan na. Pasi ka naman ang amo kanito eh. Pasi ka naman eh. Ikit mo lang. Nakakalungipin mo. Sabar, okay. Iglesia? No one wicked. May ang ayaw ka rin eh. Yan, nalilimi itong Ay, nalilimi. yan may ang ayaw. Pero dati Ay, may ang ayaw. Ali, sabi na nitang ketang CT scan na ko, ingwanan na yung minunang may... Ay, ati sabot. Ano yun? Oo. Sabi na... Nagpatuanan niya ka ng milestone eh, may mabal. Oo. Itang minunay may... Ati pasamot. Anong pasama na ko? Ay, ano? Okay, pantiyo. Oh. Lalaki yun eh, may samutan yun. Lakote ka niyan. Ay, alam mo, pati na eh. Oh. Lakote ka niyan eh. Lakote pa. Ay, may sasama-sama. Lakote ka pa na eh. Lakote suba. Oh, Ronaldo Suba. Lakote pa. Lakote ka eh. Bo, wala, mapantigi ka mo. May pantigi ka mo. Yan pa rin. Ayos na? Kapag na ka nung kibote. Oh, Dahil sa may pikebo, di ba ate, nilitaas na. Dewanin ka, retang Aladdin mo. ano ba rin ini makakubalikin ka? Makakubalikin malaki? O, siyempre kang pari. Muna yung malamba na yung imago, bro. Masyado yung may Baso. posting kayo, no? Paret ang tanama. Aratang tanaman. Pinanayan tayo. Ulayala. Wala, tama man ah. Itang samusamo, tagulay ka tang gulot. Ay, si kinawaya po yung kalam mo kayo. Parang may pebo ito. Oo. Luto ko Ang sa kani, kuya muling, kahit mapadililiba, di ba magmotorya? Imbis na magpatod na yan. Oo. Yung gawin tayo mo 10 days na diretso. Tapos after 10 days, alternate. Tapos na alternate ka, 3 times lang. Manyan yung schedule na yan. So 10 days diretso, 10 days direct. tapos alternate, tapos 3 times. Manyan. Wanita, kita na maglambot. O takwari kang 10 days, alternate, tapos to 3 times. So 3 months ang gawin niya. Kapwa mo minsan pa, massage siya unig. Siyempre naman straight ang pamagkain ko. Basta-basta kasi. Kaya po kasi po, tapituran na rin Hindi ka tayo. kumakan niya, mukha chupog yan eh. Mm. Dahil po yun eh. Bagyan po dahil yan. Tsaka minsan pura reklamo na rin kayang butit din. Rin kayang mamasel. Siyempre, first time na family massage. Kasi first time ko ay gumawa yan. Pati ko, malandaman niya eh. Ibisa. Alin, tsaka ako. May pas na kaya kayo. Eh po, may massage bita sa yata. Ay, kaya ba? Aliyo kita sa. Mapay kami ito ngayon ko, pe, massage na kami, nakanyaman. Diba? Manyaman yung... siguro nga siguro. Di ba pas, Kanyaman. mo. Siguro parang manyaman pa may stock. Ay mo sabi ka. Ako takay ganyan, payaos na ka pa massage yun. Putang may ka-recover na ko. Wow. Wow. Once a month mo. Yes, naman sa mag mo. Kasi makataret ang ulit. Oo, wala may stock ako. Web ni Kuya Ricky, hindi na tinggang masayista o hindi o. May gaya, may volunteer, Bisaya naman. Kasi bisa mo kanya ni Kuya Ricky niya, agapan na naman. Matuway ka. Matuwa yung puwita ka nila. Mami siya naman po sugar ito. 50 kaya niya po ito. Kuya Ricky, Bayan 55. kami titang pangalan. 55 ni Wala Kuya kang Ricky. namamatay kong stroke. Bakit po? Ako ba rin ako yan? Hindi Kuya Ricky, may pa-therapy na yung chimata. Ay. Ayun, liya po men. Baka niya po rin nangyari ka. Kaya no, pupurin na po. Hanggang pa kami panulo pa siya. May therapy. Oo. Matay po na. Oo. Kasi mag-function yung mga sila. Titang ganda. Dapat Barado talaga na may po. therapy ang tanin. Kung isa pero sabi nito ng doktor, Oo. Balo na ako no. Opo. sinabi na naman ni doktor na Parang pa siya may salesya na ka.
Ay nakamasyado kayong kaya, harap na yun. Tsaka Mali yung po, sigarilyo po. Kaya malagal ng Ano naman ni galing mo? malagad na Pwede rin. yung sigarilyo. Yung number 1 yung pala ko din siguro. Ako mo rin sigarilyo mo. Kasi yung sigarilyo, nag-ipa siya ng hinay. Wow. Balik na naman na. Oh, luminaw ka. Eh? Opo, makanya. Itong pasyente ko ganito pa yung ano. Eh, nakala. Hindi pa rin saan. Kaya yung Karing Aguinaldo. Nakilala. Sa buong area. Balayan. Ano ibig sabihin? Buong Aguinaldo. Nakilala mo Aguinaldo. Wow. Ito, makakiraya mo. Sige, bonggo, anak niya. Bonggo yan. Yung malasakit. Ginamit ka pa mo malasakit. May 5 days kami GBL yan. Katero. Dinan mo yan. Katero. Dito yan. Ayan o. 10 days diretso, tapos Alternate. Tapos alternate. 3 times. Okay, 3 months. O di ay. Kilig na rin nga po ko tao, makaredy na Pero yung mas na may o. yung ano yun dahil, no? Pangalamba. Kaya pimpo. Kasi kung mag-alternate ka, mag-6 months sa yabo. Hmm. Ano yung kaya pagkalambatan? Wapen. Saan yung bilang tao? Tsaka kalakas na po na. Mag-break up. Puta, kita 10 days, may yakuan eh. Manya makakompany JPL, puro na busbusan. Deli Mio. Deli Mio. Lemon-lemon. Ano pa yung busbus niya? Kasi mga paborin niya ata. Alin ka kaya po kasi nung busbusan din, hindi na din tuwa, kaya limon. Oo. Kaya manapunta lang. Mga Hindi tayo paborin na niya. ICU. Kaya ka mamilo. Kaya Maduro tanang yun kinuwan. eh. Maduro yun eh. Opo. Kang Lord na nagusip. Wapen. Tsaka sabi ko po kayo, yan na paisipan din ang material. Isipan na galing. yun. Galing ka. Galing ka. Kaya ko lang menudo. Galing yun eh. Basta talagang isipan nung alway sa sarili mo. Number one kasi, Eh. makastress itang masyado mong isipan din material. Dapat yun pa ang katawan. Wala ka pang isipan. Focus ka din sa sarili mo. Galing ko. Ano ang isipan pa rin? Yan, alam mo. Ano isipan? Greta, nung ating ka pera, tsunak yan. Woo! Kaya ko siya ganun eh. Makaplanta po. Siyempre nakakapag-inig sa amin. Nanamig pera pati may tinta. Wapen, itapin po sasabihan ko kayo kahit niya ang tsuka. Igagaga Ito ka. number 1, mga di ka pa. Ang kamabita, Tapos nung hindi matinggawan Gagaga mo ito pang na, Nagagan na yan po tanete. Alipin, din ka nung kaya, gagaga na ano po tanete. Tapos sa salidya pa may sa salidya pa kayo. Ano Di, na? subsub. Ayun, ano eh? Di, subsub ko pa ka rin kahit niya kamuha ka na ako, nanalo ka naman. Pakananda ka po ng magana ka. Kasi mayaman naman. Wow, yan. Mayaman yata ang 2 months. Sige. At yan ang boards nila nga ito. Sige. Mali kaya sabi ko patera. At saka may mga na mga doktor. Pwede mo na pong pa-therapy. Pwede po. Pati ko ba eh? Sabi ko yan, ibilis mo yan. Ayaw mo po din ang tao. Yung pa isip ba? Kaya masyadong masaya. Kaya mo. Buwan kasi paisip ba? Sumunod kaya kayo. Asma. Wow. Asmati kayo na eh. Opo, tinya. So, Wala pala may kapay-si, baka magka-asma na ka na. No, anya, di ba sabi ng dok, huwag kang mga pagalyo, puso kang kin. Ingabot na yun, wala mga hagod na. Tama na din. Wow. Kasi po ito, bigla na mag-trigger eh. Hindi na sir. Bahay pa kasi sir. Tsaka dahil dyan, magsalita ini may mga kibit eh. Ali, Uli may dagdagan niya itang, dagdagan kitang iniject ko kaya ang kaya. Insulin. uling first day na pa niyang nilabas. Ay, siya amin eh. Wala na iba? Sir, baka bukas pa kanya. Sa talaga rin ba? Kasi dati pag magsalita yung mga yan, mga ganyan kayo mga kaya, mga kibit yun. Ganyan naman o. Sa Ano amin, mababang nga eh? Magpapabang nga eh. nan, Okay na yun eh. Kung mababang masyado. Lumuluhan, mababa. dito yung Nebulitas. Masyado na yung mambremita. Dahil bang kito, medyo lang ang iba eh. Diba? Ay siya mo. Ay siya gamot mo eh. Ito kawit ko yun. Eh? Tapos nang lumabukan niyan. Tapos kurente na kanya. Ano naman yung therapy mo? Kasi yung paisa mo. Mga na ako kapagpagpagda eh. Ano po? Wala yung paisa mo yun eh. Ang matagi mo. Delikado. Oo, kasi po po magalya eh. Wow! Ito maganda eh. Nip. Hindi mo kanya na nangyala biyasa eh. Yung paisa mo. Delikado yan. Delikado yung paisa.
sana may stroke, ne? What? Kaso wala nga nila yung 5C. Yung paisi mo. Aliwa yung kaso ng luna. Hindi yung paisi mo. Kaya pinagkakit ko rin, pansin mga sugar. Hindi nga liwa kasi siya. Wala yung paisi mo. Ang gusto na, ang bagme. Pipas mo yun. Yan, liwa yun. Pati na kaya yung isang pasma. Siguro din. Di ba rin may pasma ka pa? Siguro pati ba't kayo kaya mandilo o mani mo ka na eh. Sabi ko naman. Wala mo din masin mo, oh. Nakasyas. May nga siyas na lang kasi kaya niya pamit eh. Ah, o yun naman talaga, ano ko lang kakilala. Kaya may sige, kaya naman sana. Kasi pimpesi ka na niya pa. Eh, Sabi, naman pa. baya may makanyan. O naman pati, naman pa massage yan. Muna na pa yung redor, stay ka naman. Wapit, may naman nila. Ay, siya bakit ba? Guminang bumurin, pero... Kasi sinabi na, ingabi ako, ikang Dr. Rosso niya. Importante ka na yung hindi. Okay kami tang minimum. Eh naman tang grabe. Mali, itang agyo mo na Yung parang yan. mo. Yan naman alam ko kanya. Itong bote, tambay ka matutod, baka yan. Pero hindi mo bumurin, ito bote, ito bote. Ang bote, sabi ng Dr. Ito, Rosso. ano mo kaya? Kasi mo naman, Anak dapat ko agad ako, dyan. sigarilyo yung number 1 na papala ko talaga. Wala na yung mga sindulot mas ang tingin sigarilyo. Wala yan. Ne? Nagsisigaw ka tama yan. Kasi gano'n yung nagsisigaw mo rin. Ne? Yung ba kayo naman. Walang ba ni Sisi? Kasi Siyempre ba ito? magkano yung deposit ng hospital? Ha? Hindi naman magkano ang deposit ng hospital. Wala naman siya kasi JBL pa. Pero kaya ni Kimia Pache ka pa yan. Ipakates mo. Ano nga, mas marble yung, ne? Parang permission eh. Yung insulin na kayo. Yung insulin na 160 yun. Pasitan. Ano mo yun? Good job for Sa, pwedeng gawin salad. Pwede ito. Salad lang. Pwede ko. Ikaw biyak baga ako Uy, salad. tapin! Nakanyaman to. Uy. Di kaya mo kung bagya chijine nung yan na buri kaya. Itang Ito mo pala. mapali. Akatasama mo kita kamatis, war pa ka na din kamatis. Ay, ating pala, ating pa palang powder tayo kita, di nang kin. At yun ang amang kain eh, program kay pamangalan eh. Di kayo ng bala eh. Isang ka naman eh. Pati ni. Pwede na ligay pinapol. Buhay ito, ne? Diba? Pwede ang mga karne itamo dito. Wow. Bakit? At Itak least, mo naman. ikaputo mo, pabaya mo kanyan. Di nga liwa kasi, alila ko eh. So, natitherapy mo yung tao, eh, kaya, bakit? Isa ka na. At yung binigay dito ang doktor na. Kaya pinako pinakasaganda kayo. Maski therapy kayo ng doon, yung ka namin, against the law. Diba rin? Hindi naman kung kaya na eh. Hindi naman kung sikat ko tapulo na kaya na eh. Sikat tapulo. Tapos kulitin na kanina. Manyan ang therapy mo eh. Nga lang, nadagdag. 10, 15, 20. Nininip. Nangyari ni. Kuya Ricky yun. Alya po, mag-therapy dalaki aring kin. Malapit na mo. Wow. Bisis ka pa. Sige. Ating ka pang session na ako kayo. Kasi mga si Belwani naman number. Kuya Ricky? Oo, talwa. O ito may mali yan. Mendilo na. Aliya ka niya niwasa na ng kain na kasikit ni kuya mo. Tututusin na naman dating mata sugar no na. Iya, kasi may kaya mo rin. Kasi kami. Kasi reta bitit Wow, mag-stack na ko. mag-stack na magbarani. Kanya niya magtukod niya. Nakakit magtukod dyan. Dapat din tao, mag-therapy at least Nung once a month. Timoyo, dyan makatatwa mo ko rin. Ano, at nasawa ita? At tingnan mo. Tingnan anak. Anak na itang ngiti mo. Nakakilala mo, kini kaya mo. Anak no, ito rin, babay lang rin ang anak no. Ikay. Siya na. Nayalagyo kasi. May Kanan din. Ako balago kasi rin ang anak. May laylay kakang puti. Sa mga babak Hindi pa kayo na? Imego brak May siya pa ro? Ilaylay siya yun. Masya siya? May giyangan to kita mga sin. Nyay ko ni minsan pa ilo, yung kuya niya buring iluta kasi po ta mabugbog lalalo Oo, din kayo no. kinanig yung buto, no? Kaya may nayan. Kaya kaya pag pinakain na. Ila sa Ay, sing no? na rin. Oo. sa sizing na lang. Yan, may nasis niya. Ano yun? Bal mo nung bal may nga siya. Oo, may nasobra. Walang taon. Balang bato. Walang taon. Yung sagot lang. Ijik yung biro ko yung bago. Yung hawa mo na. Ano ba? Nanalahan. Mga kaya yung mama
makanya lang pala rin kaya na Wow, yan. gusto. Di may pera yan. Kunan dia. O nano naman yung gulay mo. Ala ang asawang manyese mo. Daw ka pera yan. Ano rin ano ang asawang ba? Wala nga luwa pala. Wala, kuya ko. Ayaw maglagan. Pero yung asawa ko, Kuya ko. kaliwa yan eh. Nanay ka na ako. Hindi na yun. ako. Oo. Dabis siya, dabis siya. Ano yung sa banda? Makya po sa pero. Wow, Walang gusto. pero. Pera ka. Wow. Gusto ko yun. Meron May makya. aliwa, makanang doon. Hindi na mo bang pero. Meron makya, boss. Pero ako nano. Sino ko pa pera? Kasi, yan yung mabita sa lalakuan. Yan yung miluluan pin eh. 5 days ko JBL na lang palitan. Kaya alam ko na kaya panwala ka rin nga na. Diyan, yan yung malalakuan. Tulog yun. Mahal mo ba? Oo, baka lang yan mo. Salamat. Oo. Naksinawan. May naka, alin tsaka may kaya kitang balang kitang mga dyan na sabi yung Wow, kulang itang 1.8. bakit 22? Alin tsaka dati pag nagsupe ni Hana, lahat pa ito. Wow, di ba pag magsalita Oo, yan? ngayon yung lina. May daras na niyo. Oo. Kanya nga chupi, ano, nalala. Hoy, big nervous ko. Big nervous ko rin yung bubul. Apoy tali. Hoy, may lalakbo ka po sa ano, sabi mo, pabre, malako mo rin namin. Ano yung kapat bukas pati nga po, nasa iki ko na. Kaya hindi na kanya nanin po. Sabi ka. Sabi ka. Siguro ito ko lang kaya. Itali niya po. Hindi na yan. Dahanan na yung makaroon. Ay, ganyan na oh. Biglang na. Pinis sasabihan ko kaya mag-lock. Biglang na. Gusto niyo? Diba, binessage na ka, sabi pala mo may lock yung May lock, ayaw may niya. Kanya maning tayo. No,